labis-labit ko'y maparay pag-asa. Sinulatan ko aking bakit tayo Ate Yolly po, tapos nagbibilang ko at nakukulatan. Yan ay hibig ko'y ako nahihigutan.
aming urat, nagsasayaw kinaya. Asayang Kuratsa akong nakilala, mahusay na daraga, sinang mistisa ko na. Asayang kaya ang Llorente, Dawang salamat, Mayor Dennis Boco, Llorente sa SAMAR, kanang ima naging badis, Madam Yolly. Salamat, kadamo at iyo pagsayo. Mga kasangkayan, bisita, mga ikasiko, mga iporosano, igidadasig ko iyo, ipaparayaw, ipapakita, papasayawon, ang aton, inigugma, ka Vice Mayor, and Brother Sister SAMAR, waray ba?